Sa carpentry dah. So natri din. Okay. Suya merinda ha. Mura. Awalin. Ay, wala ang kwarto ka. Only hadiah mabi. This is old black boss. Bungin natin yung ano, yung sunrise. Yan, ligo-ligo pag may time, no? Uy. May dyan tayo maliligo mamaya. Yan guys, ano, maliwanag at tahimik na lugar. Diba? Ayan. Pwede ditong mag-date. Sino man may gusto. Libre. No? Ayan. Yan ang mga tropa natin. Yan na may barko. Yo. Yan ang big love shoutout sa lahat. Isang tahimik na lugar. Ano yun? Yan guys, so may ibon na yun.
Ayun, lumipad siya. Naghanap siya ng pagkain. Yun. Yun. Yan. Hanap siya ng pagkain. Yan, may naglalaro dito. Siguro kanina. Madaling araw. Ayun. Ginawa nila. Ito na pamimit niyo. Magway? Problema isa Yan guys, maliwanag at tahimik na lugar.
Diba? Ayan. Pwede ditong mag-date. Sino man may gusto. Libre. No? Ayan. Yan ang mga tropa natin. Yan na may barko. Yun. Yan aming love shoutout sa lahat. Isang tahimik na lugar. Ano yun? Yan guys, oh, may ibon na yun. Ayun, lumipad siya. Nahanap siya ng pagkain. Yun. Yun. Yan. Hanap siya ng pagkain. Yan, may naglalaro dito. Siguro kanina. Madaling araw.